Meron tayo rin ng cylinder head na i-recondition. Yan, C2 ang makina. Saka bogie. Press tayo ng bogie. Bushing. Yan. Pang 10 wheeler yan. Okay, okay. Press. Bogie bushing. What's up mga kabakal? Magandang umaga mga kabakal. Ayan, ang topic natin ngayon today is about sa automotive works. Yan. Yan, kung makikita nyo, gumagawa tayo ng cylinder head ng mga sakyan. So kaya natin gawin yan kasi galing naman tayo sa automotive shop. Then magawa rin tayo sa mga under chassis repair. Yan, tulad nitong bogie bushing. Ito talaga ay kailangan i-press kasi ito pag gamit na sobrang tigas na nito kasi dumidikit to sa bogie. Yan, ano bang tawag dito sa ibang tao kasi tinatawag nila to hindi daw to bogie pero bogie to. Ito yung bogie bushing kasi kung makikita natin sa mga parts talaga ang nakalagay talaga bogie. So yung isa kasi siguro inisip nila yung tron yun. Iba naman yun kung tawagin yung kabayo. Yan. Yan yung makikita nyo. Pinipress natin mga kabakal. Maghahanap tayo ng mga scrap na gagamitin na mga pangtulak. Mga scrap natin dyan sa mga shop na akala nyo wala ng pag-asa. May pag-asa pa yan mga kabakal. Makagamit pa natin yan sa mga bagay-bagay na tulad nito. Pag nagpipress ka, kahit anong ipipress mo, makagamit pa natin yan. Kaya siyempre kailangan itago natin yan mga kabakal para magamit natin pang araw-araw. Kailangan ng shop yan. Yung akala nila ay scrap na hayaan nyo na, huwag nyo nang pansinin. Ganun talaga yan eh. Yan, unti-unti na natin pinapasok yung isang bushing. So ito pala ay kabilaan, left and right to, bushing na to. So kabilaan yung pasok niya mga kabakal. Yan, makikita nyo diba? Pinipress na natin dyan. I-press na natin dyan sa oras na yan mga kabakal. Yan, papasok na. Yun, nagamit na natin yung ating paghihirap sa gym. Kahit paunti-unti may improvement, diba? Lumalakas tayo kahit papano. So nagagamit yan sa shop. So saka ano na rin yan, healthy lifestyle, healthy na rin yan. Makikita nyo may mga pinupost ako dati, mga picture yan sa pag-gym. Magagamit natin yan. Saka hindi ko naman yung pinupost para sa ibang tao, pinupost ko yan para sa akin sarili. Proud ako kung ano yung nakikita ko sa sarili ko. Kung maliit man yan na improvement, okay lang yan. At least meron kisa walang gawin, diba? At yun na nga, naipasok na natin yung unang bushing. Tapos mamaya babalik ta rin na natin yan mga kabakal. Alam ko maraming nakaka-relate nito, trabahong nito. Basic lang to kung tutusin pero kailangan pa rin gamitan ng press. Pero yung iba hindi na gumagamit ng press, pinapalo na lang nila yan. Pero at least mas maganda may press para mabilis at hindi bugbog yung materyales, hindi bugbog yung pisa, di ba? Yan nga, nabaliktad na natin mga kabakal. Kabila naman ang ating ipipress. Yun, ayan na. Silip-silipin muna natin, baka may mga kukakalso pa eh. Doon yan mga kabakal sa mga bagong machinist dyan. Yan, mas magandang matutunan nyo agad to mga ganitong bagay, mga bagong machinist dyan, kasi malaking bagay ito pagdating na sa shop. Lalo na yung mga bagong graduate lang dyan sa mga ganyan. Para sa akin, may advice ko sa kanila, yung mga bagong graduate ng machinist. Pag pumasok kayo sa mga company, then pag magaling na kayo, lumabas kayo ng company, try nyo magtrabaho sa mga maliit na shop. Doon kayo makakakuha ng maraming trabaho, iba't ibang trabaho, doon kayo makahasa. Kaya kahit anong trabaho, kasi tulad sa akin, pumasok ako sa company, then after company, pumasok ko sa mga maliit na shop. Tagal din ako sa Laguna. 5 taon din ako dyan sa Laguna. Santa Rosa, Laguna, hanggang Calamba, Laguna. Ikot-ikot ko yan, hanggang Binyan, Pila, Laguna. Yan. Malaking bagay yung marami kang napasukan kasi pagdating ng panahon, ingis na gusto mo magsarili, magagamit mo yan. Okay mga kabakal,
back to topic tayo. Tapos na po, ipasok yung ating isang bushing. Okay. Last na yan. Okay na ba? Ipasok na natin. Bababa na natin yan kasi nag-aantay na si customer. Oops. Isang buwat lang yan. Kayang-kaya natin yan. Sanay tayo sa buwat. Yan, maraming salamat sa mga bagong solid na customer, mga followers. Salamat sa inyo sa suporta, mga kabakal. Always ride safe and God bless you all. Peace, yo.